Hi guys, good morning. Welcome back again to my channel. Today is magluluto ako ng sinigang na bangus. Balik kagigising ko lang. Kasi lagi kami tahali gumising. So dahil matagal na kami kinakain ng isda. So pumili ako ng isda na bangus. Kaya ako ay magluluto ngayon ng bangus na sinigang sa abot kayang presyo budget meal para sa isang kagaya namin na hindi naman ganun kalaking pamilya. So magluluto ako. Pero bago po ang lahat, yung hindi pa po nakaka-subscribe sa channel ko, paki-subscribe naman ako and then paki-click ng notification bell para po sa mga susunod ko pang upcoming at videos may upload ko, sana mapanood nyo rin. So, ngayon, ang gagawin ko ay hindi lang vlog. Kung ano-ano lang. Ang gagawin ko ngayon ay ipapakita ko rin sa inyo yung tips ng isang nanay kung paano magluto ng abot kayang pagkain na hindi naman ganun kamahal na pwede rin palang lutuin kahit nasa murang halaga lang. Hindi naman kasi kailangan kumplito yung rekado, hindi naman kasi kailangan na lahat yata ng laman ng palengke binili mo para lang mailang sa pagkain nyo sa ulo. Kasi hindi naman kami ganun kayaman para gamit ko yun. So, ipapakita ko lang naman sa inyo yung napaka basic lang na pagluluto ng isang nanay sa loob ng tahanan. Kasi may mga nanay kasi na iniisip kasi nila hindi ko afford yun. Kasi bilang isang nanay kasi maraming iniisip yun yung ganong pagdating sa mga bayarin ng utang, unang-una utang, bills. Hindi lang naman yun yung budget sa bahay. Especially kung may nag-aaral kang anak. So, kailangan mong budgetin na yung pera na binibigay ng minister. So, iisipin nila, hotdog na lang kasi mura lang yun isang kainan. 10 pesos, 8 pesos, pwede ka nang kumain, pwede nang kumain yung anak ko. Kung tatlo yung anak ko, pwede kong paghalihalihin yung isang itlog sa isang anak ko. Parang ganun. So, makakamura na sila. Oh, naman, nandun naman tayo. Lahat naman ng nanay is, yun yung, wala namang nanay na ang gusto yun ang papakain. Kaso, minsan kasi may mga nanay talaga na wala nang choice. Kaya, ituturo ko po ngayon sa inyo ay tips ng isang nanay na kahit sa murang halaga lang o sa maliit na budget, makakain ng inyong anak na may sabaw. Kasi hindi naman po lahat ng pride, hindi naman po sinasabi lahat ng pride yung masama. Kung araw-arawin mo yun sa anak mo, so siguro posibleng maging masama ang anak mo. At makasanayan ng anak mo. Kagaya ng anak ko, aminado ako ganyan. Pero ang anak ko nung maliit, panasaan niya sa nasabaw ng alubati. So, dahil may dugong Ilocano siya, so mahilig siya sa alubati ng bata pa. Pero nitong lumaki na, medyo dahil naging busy na rin ako, aminado naman ako na naging busy din ako nanay. So, ang pinapakain ko madala sa kanyang dati is hotdog, itlog. And then, hindi maganda sa katawan niya. Hanggang sa nasanay siya ng ganun yung hinahanap niya. Tapos, nagiging pa siya sa akin, spoiled pa siya dahil yun nga, minsan pagka sumasahod ako sa online, bibili pa kami ng pagkain sa labas na yung hindi nalulutuin, yung luto na. Kasi wala na nga akong time na magpakain ng mga masustansyang pagkain. So, bilang isang nanay, hindi po maganda yun sa inyong anak at sa ating anak. Bali, pwede nyo rin pakainin ng, hindi man sila kakain ng gulay. Aminado naman tayo na halos lahat ng bata ay hindi mahilig sa gulay. So, yung sabaw ng gulay, pwede siya. Basta, nandun yung gulay, yung katas nun. So, maabsorb na yun ang katawan nila. So, mas magiging healthy pa yung anak nyo. Yun. So, yun lang po yung tips ko about sa health ng ating mga anak. Ngayon, ang tuturo ko naman is yung pagluluto ng budget meal ng kaya-kaya nyo sa abot kaya ng presyo. Ito na po yung ito na yung aking lulutuing bangus, sinigang na bangus. So, ito yung binili ko kanina sa labas. Isang piraso lang siya, kaso pina-slice ko ng 5 piraso kasi ang plano ko dito is yung iba is ipapaksiw ko
para naman maiba. Then yung ulo lang naman at saka yung buntot ang isisigang ko. So eto naman yung isa. So alam ko yung anak ko, bali hindi siya mahilig talaga sa sinigang. So isang beses lang kami kakain mamaya ng lunch ng sinigang. Then mamayang hapunan, ito naman yung ipapaulam ko sa kanya. Binabad na bangus sa bawang. Bawang, luya, paminta. Tsaka lagyan mo ng konting magic sara para medyo may lasa. Pwede na yan. So, ganoon naman talaga yung pagbababad ng bango sa suka para malasa pag pinrito. Then, ito naman po yung aking ilalahok. So, yan ang aking regalo. Diba sabi ko sa inyo, sa abot kaya lang, pwede na tayong magkaroro ng ulam. So, ito, binili ko halaga 10 piso. So, 10 pesos lang. Then, yung magic sarap, 5 pesos. Oh, no. Ito, 8 pesos lang. 8 pesos lang yung kangkong. Then, ito, 5, 13 pesos. So, ito ay 6. So, 13, 19. So, sa halagang 20 na rekado siguro, pwede na. Kung may 50 pesos siguro kayong budget, pwede na ipakain sa isang pamilya. Ito namang, ito namang aking okra na to. Hindi ko siya binili kasi may garden naman ako. So, kumuha lang ako ng 3 piraso. Kasi ayaw ko naman ng marami kasi hindi ko rin naman mauubos. So, para naman yung iba mapakinabangan nila, lalo ng mga kapitbahay namin, dyan kumukuha ng okra sa garden ko. To. So, ito, sibuyas, saka bawang, saka yung ceiling green. So, isa lang kasi doon ko makinuha sa ano ko din, sa garden ko. So, yan lang yung magiging rekado ng ating sinigang na bangus. Hindi ganun karamihan, pero yung lasa nun, andun pa rin kasi andun pa rin yung lasa ng bangus. So, start na tayo sa pagluluto. Ayan, bali, ayan ha, bumubulak na siya. Nagpakulo na ako kanina ng tubig para mas mabilis. Tapos, gagawin lang natin, ihuhulog lang natin yung bangus. Ayan, hulog lang natin. Ayan, then isama mo na lang, isabay mo na lang yung bawang. Bawang. Ayan. Sibuyas. So, wala siyang kamatis kasi nga, hindi yata tagkamatis ngayon, napapangat ng kamatis. Ayaw ko naman bumili ng ganong maputla, hindi rin maganda. So, okay na yan. Basta ang importante is may sabaw yung ating mga anak sa pagkain nila. Importante kasi lalo sa lunch. Lunch time, dapat mga ganyan yung pinapakain natin sa ating anak. So, halimbawa, tapos na yan. Luto na. So, ayan. Gaano na siya. Nagkakaroon siya ng mantika. Kasi yung bangus naman kasi is may mantika yan. So, yun yung pampalasa dun sa tubig. Dun sa sabaw ng ating sinigang din. Isa rin yan sa pampalasa. Sarap yan. Then, yan na. Iwanan lang natin sandali. Mga 1 minute. Pwede na natin ilagay yung mga rekado. Pagsabay-sabay na natin siya maya-maya. Para sayang gasol. So, ayan na po siya. Dali lumipas na ang 1 minuto. Huhulog natin yung okra. Ako, pag nag-ano ko ng okra, hindi ko inaalis yan. Kasi, pag inaalis mo yan, lalapot yung sabaw. So, dapat ganyan lang siya. Nahugasan ko na rin siya. Pakakala nyo, hindi ko nahugasan. Ang mga gulay, dapat unang-una, hinuhugasan nyo. Lalo na especially yung galing sa palengke. Kasi galing sa palengke, kung sino-sino nang mahawak doon. At saka, yung mga langaw. At saka, alam mo na, pag palengke, diba? So, yan. Ilagay na natin yan. So, lagyan natin ng magic sarap. Para medyo may lasa. Lagyan na rin natin yung sili. So, in a seconds after, mga wala pa 1 minuto, lagay naman natin yung kangkong. Ngayon naman, ay ilalagay natin ang kangkong. Yan. So, kangkong. Ang kangkong naman is madaling maluto eh. Mas maganda kasi ito yung mga crispy. Ito din kasi sa gulay, ayaw ko din na masyadong luto. Tapos, ilalagay natin yung ito. Sinigang. So, konti lang. Baka mamaya umasin. Hindi lalo kainin ng anak ko. So, yan. So, ayan. Meron na po kaming ulam.
Setang halian. Nah, see? Sarap. So, yan na. Tikman natin para malaman natin kung masarap. Wow! Sarap! So, yan. Tatakpan lang po natin yan. Then, pag kumulo po ng isang kulo, pwede na natin siyang patayin ang gasol kasi mahal ang gasol ngayon. Kailangan talaga sa isang nanay, talagang magtitipid tayo. So, kagaya ng gasol, halimbawa, kung tayo naman ay mga ano lang, simpleng may bahay lang, ang pagluluto naman ng na halimbawa ay yan, maramihan, dalawang ano lang. Yun lang yung mga tips ko sa mga nanay. Yung halimbawa, kung halo, dalawang tao lang kayo sa pamilya nyo, so, pwede naman kayong magluto ng pandalawahang pagka, ano, kainan, dalawang pagkain, yung parang lunch kahaponan, ganun kasi ako ay mas madalas akong ganun kasi iniisip ko kasi yung gasol. So, iinitin na lang natin. Tatakpan muna natin siya para kumulo ng isa. Wow, wow na wow. Oh, so, yan. Tapos na po ang aking pagluluto. So, kumulo na siya. Ano na siya? Ready to serve na siya mamaya pagising ng anak ko. So, tapos na po. Doon na po nagtatapos yung ating pagluluto ng ating sinigang na pangus at saka yung mga tipid tips nanay na isang kagaya ko. So, salamat po sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel ko. Paka-subscribe naman po ako and then paki-click na rin po ng notification bell para po sa mga upcoming videos ko na ilalabas ko kasi mas marami pa pong videos na kailangan kong gawin para ma-hit ko po yung requirements ni YouTube. So, sana po supportahan niyo ako guys. Salamat po ng maraming marami sa mga nagsasubscribe pa sa akin na patuloy po ang pagsasubscribe at panood. Thank you very much po and God bless po.